Hi, Jam! Hello po. Ayan, good evening sa iyo, Jam. Magandang hapon dito. Ayan, magandang hapon sa iyo sa Abu Dhabi. Sige, Jam, diretso na tayo sa ating usapan, no? Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Anong... Bali, Mm, bali po, tanong ko lang naman po kung ang sitwasyon po kasi namin. Dati po talaga kaming LDR. Okay. Nasa Saudi po siya dati. Tapos, almost 2 years po kami ngayon. mhm, So, na last year April 29 din June 29 nagkita kami. mhm, So nagsama kami sa Pinas. mhm. Teka lang, si So, girlfriend itong pinag-uusapan natin. Yes po. Tapos ilang years na kayong together? 2 years din po. 2 years na. O, sige. Diretso kwento. Tapos sa 2 years naman po na yun, okay naman po yung pagsasama ho namin. Kaya lang lately po, lagi po kami nag-aaway. Lagi ho kaming bawat chat din ho sa akin, nakikita niya ho kasi po alam ho namin yung password namin sa isa't isa sa Messenger, sa lahat ng account namin, alam po namin. Mhm. So, ang masakit lang po doon, hindi ko naman po maiwasan kung may mga ibang tao na nagsasuggest sa akin na buy o sabihin natin Jam, mag-ipon ka para sa sarili mo. Kasi minsan ho napag-aawayan na ho namin about money. Okay. Anong problema Then, sa pera? Bakit? Ikaw ba sumusuporta kay girlfriend? Hindi naman po. Kaya ho kami nandito. Kaya ho kami dito nagtatrabaho dahil para din po sa pamilya namin. Mhm. Bali ho, may anak ho kami, 4 ho yung anak namin. Pero Wait lang. Yung- 4 ang anak nyo, Nino? doon po yun sa girlfriend ko po. Sa partner ko po. So meron na siyang 4 kids at ikaw yung tumayong padre de pamilya nila, Jam. Yes po, nung time na nasa Saudi ho siya, nasa akin po yung 4 na bata. Mhm. So ako yung naging ama't ina ng bata. Pero all the way na araw-araw noon ho na nagbi-video call kami, nakikita naman niya po yung process ng mga anak niya sa akin. Mhm. So akin na rin ho yung anak na yon kasi bakit ho? Kasi yung pangatlo at saka yung bunso, sa akin ho nakapangalan. So, I admit na akin po yung anak na yun. Pero, Sa okay inyo, lang naman. wait lang. Sa iyo nakapangalan, meaning to say, apelido mo yung ginagamit ng mga bata? Yes po. Ako lang po yung nanay ako lang yung naging pangalan sa nanay dun sa birth certificate ng 2 bata. Pangalan sa nanay pero hindi mo siya anak? Ako po. Pangalan ko po. Oo, pangalan mo, kumbaga, ikaw yung Pero nakapirma hindi as ko po siya mother. anak. Yes po. Mm-mm. Allowed pala yon sa law natin na ikaw yung pumirma kasi Dahil di yan po, legal adoption. hindi. Bali, considered ko na lang po na ako may anak na ako na panganay, pangalawa, then may totally talaga akong anak na isa. Gets ko yun eh. You accepted it by heart. Gets ko yun. Pero by law, is it allowed? Those are not really your own kids. And Dahil hindi kayo po dumaan sa legal wala po adoption. siya, wala po kasi siya, wala po siya sa Pinas noong time na yon. Okay. Wala man lang palang verification, no? I mean, I can post as a mother of a child na nakuha ko from somewhere and hindi ko questionin yung legitimacy ng relationship naming dalawa because ako yung nagpa-register sa NSO, tama? Yes po. So, yung 2 bata, ikaw yung nakapirmang ina, though tinatrato Yes po. mo din naman silang anak. Yes po. Lahat Okay. po naman, 4 po sila naging Mhm. ako. Simula nung namatay po yung tunay kong anak. So, You Nung have your time- own kid na din before. yes po. Okay. Di sinasadya. Yun nga, 'di ba? Lahat naman hindi ko naman nila lahat. Syempre, sa status ko na hinuhusgahan kung bakit ako nagkaanak, kung bakit ako naging ganto. 'Di ba? Hindi ko kasalanan na maging ganto ko. Pero sa isang pagkakamali, sa isang pangyayari, hindi ko alam na mangyayari yun. So, blessing yung anak ko eh. Bakit ko ikakahiya? Bakit ko iiwan na lang basta? Mhm. 'Di ba? Kasi ewan ko, magulo yung buhay ko
before ko nakilala yung girlfriend ko. Okay. So, basically, ang setup nyo ngayon ay, of course, meron siyang 4 kids, pero yung dalawa na bunso ay nakapangalan sa'yo. And even Yes. before, dun sa 2 years na relationship ninyo, you guys acted up as a family na talaga. Fully functioning family. You are the Yes mother and po. the father of the child nung nasa ibang bansa siya. That was the setup for 2 years. Hanggang, ay hindi, for more than a year siguro, hanggang sa magkasama kayo dyan sa Abu Dhabi, tama? Yes po, ano lang naman street lang naman po yung pagitan namin dito. Mhm. Totally, because wala pa nga, sa totoo lang po, wala pa lang pa kasi akong license dito. Driver ho ako rito. Mhm. So, wala pa ho akong license na nag-aaral ho ako. So, inaantay ko lang din, and mapuntahan din siya na magkita kami uli. Okay. Hindi pa kasi ho kami. So, sa araw-araw na dumarating sa amin dito na pagsubok, syempre hindi naman ho namin masabi yung mga trabaho namin na minsan may oras, minsan hindi. Hindi tulad na sa Pinas, hawak ko yung oras ko na pwede kaming mag-usap ng LDR kami na hindi namin namamalayan yung kinabukasan na okay, nararaos namin yung oras namin. Pero ngayon, ang hirap eh. Mhm. Sa gabi na lang kami nakapag-usap, pero sobrang pagod pa ako. Okay. Then siya, ngayon, hindi ko masabi kung lagi niya ako pinagdududahan na kesyo meron daw akong, baka may nakilala na ako rito. Hindi ko naman masabi kung may makilala man ako rito, pero ano ako diretso yung pananaw ko sa buhay dito. Bakit ako nandito? Para sa kanila. So gets ko, si GF, kumbaga kung ilalagay natin siya sa bottom line, ay selosa. Hindi ko alam parang kasi katulad ho kanina, hindi lang ho ako nakapag good morning sa umaga. Syempre tinawag ho agad ako ng boss ko, o Jam, kailangan mo ihatid agad to. Hindi ko alam kung paano hindi ko na agad mahawakan agad yung cellphone ko. Yun yung nagiging namin hanggang sa ewan ko, lalo na ngayon, magsasahod na naman, sabihin, ganito na naman. Ako naman wala nang problema kung magbigay ako sa mga bata. Para sa bata. Pero minsan kasi nagkakaroon kami ng komplikasyon sa Pinas na hindi napupunta sa mga bata. Sa picture ng mga bata, nung hawak ko yung mga bata, sobrang ang lulusog ng mga bata. Ba't ngayon, ang sakit ho sa akin, lalo na doon sa pamilya, sa nanay niya. Ang sakit sa akin, makita ko yung mga bata na itsura, hindi ganun na gusto ko. Bakit ako nandito para sa kanila, tapos makita ko yung itsura ng mga bata, hindi ganun. So, tatawag ako sa Pinas, maririnig ko, okay sila, kumakain sila. Pero, hindi sapat yung pagkain na nalalaman ko eh. Na dalawa kami nag-abroad, tapos hindi naman sa kanila yung napupunta yung para sa kanila. Okay, kay nino yung mga bata? Nasa nanay niya po. Nasa nanay niya. Pero nakakausap mo yung girlfriend mo about it na, teka lang, parang meron yata tayong problema when it comes sa handling ng money natin kasi dalawa tayong nasa abroad. And I get your point, Jam, and it's very valid. Na oo nga naman, dalawa kayong nasa abroad, dalawa kayong nagtatrabaho, dalawa kayong kumikita, and in comparison sa kikitain nyo dito sa Pinas, sa kinikita nyo dyan sa Abu Dhabi, malamang sa alamang, you'll expect na kahit papano, mas nakakaalwal kayo. So, kinausap mo ba siya na tungkol about it na medyo may problema ata tayo sa Pinas? Kasi tignan mo yung mga pictures ng bata, parang hindi sila ganun kalusog as we are expecting kasi both of us are already working. Naiintindihan ko naman po noong time na yun na kesyo daw lumalaki, ganyan. Pero alam mo yung one time ho na sinabi ko sa kanya, nag-usap kami tungkol doon. Kasi sabi ko, kung kaya ko naman, uwi ka na lang ng Pinas, ikaw yung mag-handle sa mga bata. Kasi ang hirap eh. Ang hirap sa akin, okay yung sitwasyon ko ngayon dito, okay yung trabaho ko, mas kaya ko. Pero siya pa rin yung nanay ng mga bata. Gusto ko pa rin na siya yung humandle sa mga bata habang lumalaki. Kasi lumalaki na eh. Hindi na sila yung bata na hindi nag-aaral. Lahat nag-aaral na eh. Ang sa akin kasi, lalo na yung panganay. Ang panganay, 11 years old na netong August. Parang 2 years na lang. Magti-teenager na siya. Gusto ko kasi kahit pa paano may umalalay. Pero sa nakakausap ko yung bata, oo, nakakain sila. Ang akin lang kasi,
yung itsura, yung mga pananamit ng mga bata. Sabi ko, bakit noon? Bakit nasa Pinas tayo, nagagawa naman natin ng maayos yung mga bata? Bakit ngayon hindi? Tapos ang katwiran ng nanay niya sa amin, sa kanya mismo, kasi siya na lang pinapatawag ko. Kasi hindi ko kayang marinig yung mga bata na, Daddy, gusto ko ng ganito, ganyan. 'Di ba? Sabi ko, okay, sige, hantayin niyo, magpapadala ako. Lahat ng pangangailangan ng bata, sabi ko, hingiin nyo kay nanay kasi sa kanya teka kami lang, tanungin ko lang, no? Anong sinabi ng asawa mo or ng girlfriend mo rather about this na sabi mo, ikaw na lang yun sa Pinas, ako na lang magtatrabaho, mukhang kakayanin ko naman na ako lang muna mag-isa kasi lumalaki na yung mga anak natin and kailangan nila ng someone to be there for them. Anong sabi ng girlfriend mo? Gusto niya pong tulungan niya ako. Gusto niya pong dalawa kaming nandito. Kasi kung tutuusin, hindi po dapat kami mapupunta rito sa Abu Dhabi. Dapat nauna ho ako ng Singapore. So, nung okay na yung ano ko sa Singapore, pinaka-cancel niya yun. Wag daw ako mag-ano ng Singapore kasi hindi kami magkasama. Kasi hindi siya tinawagan nung time na yun. So, ngayon, nung siya tinawagan dito sa Abu Dhabi, sinunod niya ako, dinala niya yung passport ko hanggang sa pinadala uli ng agency dito, yung passport ko pabalik. So, ngayon, nagkaroon ako ng visa on the spot na 2 days lang yung inantay ko sa Pinas. Nagkita kami rito. Gusto niya kasi... Gets ko yung mga gusto ninyo. Kaya nga lang sa inyo kasing dalawa, Jam, supposedly sana, siya kasi yung nakakaisip niyan. Supposedly sana kasi, siya yung nagde-decide niyan. Supposedly, mas dapat concerned siya kesa sa'yo. Though I get it, pinalaki nyo for 2 years yung mga bata at yung 2 bata doon, yung maliit, sa'yo nakapangalan. But legally, actually hindi legally kasi sa'yo nakapangalan which is pinagtataka ko but we'll put it aside kasi hindi naman ako attorney to deal with it. Technically, dapat kasi mother's instinct yan sa kanya nanggagaling lahat ng deciding point niyan. Kumbaga kung nakikita mo yan sa mga anak niya, di sana mas dapat siya ang makakita niya kasi siya nga yung nanay. Ngayon, parang ang lagay kasi, Jam, parang mas gusto kanyang bantayan kaysa bantayan niya yung mga anak niya. Yun kasi nakikita ko, I mean, I know you want to be together. I know how much you love each other. But then again, there are reasons kung bakit kayo nandyan. And the reasons are because you want to give those kids a better life. Yun yung sabi dahilan ko nga, oo nga po, sabi ko nga sa kanya, napatunayan naman namin genuine love na nga po, di ba? Kasi hindi man kami perfecto. Syempre, same sex kami, di ba? Ang akin lang, focus na kami. Focus na ako sa kanya, sa pamilya. Teka lang, paikot-ikot kasi tayo, Jam, Parang pinapakita mo lang sa akin, you've been establishing for the longest time now how much you are embedded in this family and how much you are feeling responsible for whatever it is na tinatamasa ng pamilyang to. I get it. Nagigets ko na yon. So, dun tayo moving or gearing towards na tayo yung problema ninyo. And right now, ang nakikita ko kasing problema, Jam, talaga is that your girl wants you to be together. Hindi niya naiisip yung naiisip mo. Though nagigets ko, gusto niyang tulungan ikaw para sa pamilya ninyong dalawa. But then again, ang nakikita mo kasi ngayon ay kailangan ng magbabantay ng mga bata. Kasi pumapayat sila, hindi maganda yung pananamit nila, you don't like how they look like today. Kumbaga, kailangan ng one of you to be there. Siguro kasi yung mom niya is too old to take care of the kids. That's 4 kids, 1 adult. Mahirap naman i-handle yung 4 na batang yun, tas mag-isa lang siya. Kumbaga, kahit papano, kailangan ng katuwang para tumulong doon sa pag-aalaga ng mga bata. Ang akin lang, ako nga po na-handle ko Oo nga, kaya nga tinatanong ko, Jam, anong ginagawa ng girlfriend mo? Anong desisyon ng girlfriend mo? Kasi technically, Jam, anak niya yung 4 na yon. Nagigets mo ba yung sinasabi ko? Na yung jowa mo, mas gusto pang bantayan ka kaysa sa 4 niyang anak. Anong sabi ng jowa mo? Anong sinasabi mo sa jowa mo? I get it Paulit-ulit kasi tayo sa ini-establish mo na wala na namang humuhusga sa inyo dito. Like me, I'm not judging you for being a lesbian and being in a relationship with the same sex. I have nothing against it. Actually, believe pa nga ako sa iyo for standing up as the dad for those 4 kids. Wait lang, ha? Naputol kami. Natawagan ko lang po si Jam, Ikot-ikot
Hello Jam. po. Ayan. Nag-reconnecting po eh. Oo. So, ayun. Kumbaga, nagigets ko yung point mo yung gusto mong palabasin. Ang tanong ko, ano bang napag-usapan yung magjowa about this? Hindi nga po, tapusin niya lang po yung kontrata niya rito ng 2 years. Then, uwi siya ng Pinas. Pero gusto niya rin po mag-Singapore. Sinabi mo ba sa kanya na feeling ko hindi muna dapat ikaw mag-Singapore, feeling ko magstay ka muna sa bahay? Kasi tignan mo yung mga bata, 11 years old na yon, teenager na, kumbaga kailangan niya ng someone na mag-guide sa kanya, yung dalawang batang yon. I mean, they've been away from you for so long already, yung dalawang batang nakapangalan sa iyo, maliit pa lang sila, wala na yung nanay nila eh. So, Yes po, kailangan na pero nasa kasi tabi nila yung nanay. Opo, ang pinapunto niya kasi, once na ganun yung naging setup namin, baka daw iwan ko daw siya, baka daw ipagpalit ko lang siya. Oo, yung pag-iisip kasi ng jowa mo, medyo masyadong immature, masyadong in love, sa totoo lang. I mean, there are sometimes na you just have to think about what's important in your life. I get it, mahal na mahal ka niya. Mahal na mahal mo naman sila, Jam, eh. Hindi mo naman gagawin lahat ng yan kung di mo sila mahal, eh. Hindi mo naman ipapangalan sa yung dalawang batang hindi mo naman anak kung di mo siya mahal, eh. She needs to stop doing that. Why? Kasi mga anak niya yung nagsasuffer. Sabihin man natin, Yun nga. umaalagwa yung love life niya, gumaganda yung love life niya kasi nababantayan ka niya, na-ensure niya na hindi ka nagkakaroon ng iba. What about those kids? 'Di ba? Naghanap na nga siya ng sasalo sa responsibilidad niya dun sa mga bata. Ngayon pa ba naman, iiwan niya pa rin yung mga bata para lang bantayan ka? Just to ensure Minsan- na hindi siya mawawala ng katuwang sa buhay? Dumating din po kasi kami sa punto na naghiwalay na. Then, parang pinagsisisihan niya na pinangalan niya sa akin yung mga bata na mas masakit sa akin kasi akala niya kasi meron akong iba. Pero, Yun nga, Lagi she ko- needs to stop doing that. Jam, kung meron kang isang tanong sa akin, anong gusto mo itanong sa akin? Kasi right now, I think the problem is not with you. You are clear with your intentions and you know what to do and what you should do. Kasi right now, you are being responsible dun sa mga batang sa totoo lang, Jam, ay hindi naman talaga responsibilidad mo or hindi mo naman talaga responsibilidad technically kasi anak na nga yun. Kumbaga, you were just a partner pero right now, mas concerned ka pa sa kanila kesa sa sarili nilang nanay. So, kung meron ka na itatanong sa akin, anong tanong mo? tama po ba na mag-ipon talaga ako para sa sarili ko in the future? I guess, Jam, yung pag-iipon naman na yan, everybody must do it. Sa totoo lang naman, doon lang tayo sa totoo. Even husbands and wives, wives may sarili-sarili silang savings. Why? Kasi kahit papaano, hindi lahat dapat conjugal. Kumbaga, para kung may emergency, merong kukunin yung isa. Maski naman sa totoong family planning, maski naman sa totoo at smart na klase ng pagpapamilya, kailangan yung both parents, the girl and the boy, or both partners na lang, para general tayo. Kailangan may sarili-sarili silang ipon. Totoo naman yun, Jam. Kumbaga, kahit papaano, you save some. Not just for yourself, you save some not because you are selfish, you are saving some for emergency use. Para hindi pagdating dito sa dulo, olats na olats ka. Though nagigets ko, wala kang balak na tanggalin yung responsibilidad mo dun sa mga bata. Wala kang balak iwanan sila. Wala kang balak na makipaghiwalay sa kanila. Kasi if I'm not mistaken, right now, mas mahal mo yung mga bata kaysa dun sa jowa mo. Mas mahal mo yung mga batang yon. Sobrang close mo sa kanila. Sobrang tinatrato mo sila as your own kids. Kumbaga, tinatrato mo sila kung parang sila yung nanggaling lahat sa sinapupunan mo. Ganun mo sila itrato eh. And the reason why you are staying with her, even if minsan unbearable na siya, is because of those kids. Those kids are your strength. Sila yung pinaghuhugutan mo ng lakas eh. So, that's the reason why I think hindi mo naman talaga sila iiwan. Yun nga lang, Jam, we'll never know what will happen eh. Hindi natin alam kung anong mangyayari. So, mas maganda, it's wise and smart na meron kang sariling savings mo. Meron kang sariling natatabing pera mo. Hindi naman yan pagdadamot, hindi yan pagiging selfish, it's your money. You can do everything and anything about it as long as binibigay mo kung ano yung share mo, yung responsibilidad mo sa posisyon na tinanggap mo, sa isang responsibilidad na inako mo, as long as you are giving your share, I don't think kailangan niya pang pakialaman the rest of your money. Nagigets So mo dami ako, po Jam? kasi nagbibigay ng opinion sa akin. Huwag mong kunin lahat. Oo, huwag mong kunin lahat.
Marami talaga Nasa- magbibigay ng opinion, Jam. Marami talaga magsasabi na, ito gawin mo, ito gawin mo. Marami talaga magsasabi sa'yo na, Jam, ito yung tama. Pero hindi lahat ng Hindi yan po kailangan kasi, i-take. yun nga po kasi ang bukod dun sa mga opinion kasi na yun, nasasaktan ho siya kasi tingin ho ba ng mga tao, nakakakilala sa amin na ganun ba siya na porket may 4 na anak, ang tingin sa kanya na hututan niya lang ako ng Sasabi pera. na, Pero hindi. Nasa amin naman po yun eh. Sabi ko naman sa kanya, nasa atin yung setup Jam, natin ganito, na no? Kausapin mo yung girlfriend mo. Right now, yung girlfriend mo yung may problema. Marami siyang masyadong issue. Marami siyang gustong patunayan. Marami siyang gustong kalabanin. Yung utak niya nakafocus sa maling bagay. Yung sinasabi mong focus namin yung mga bata, no eh. Ikaw, oo. Jam, ikaw, oo. Pero yung partner mo, yung nanay, apparently, ng mga bata, wala doon yung focus niya. Kausapin mo siya. Look at me. Sabihin mo sa kanyang ganyan, ha? Intindihin mo to. Pag-aralan mo to. Ako, sa totoo lang, dun tayo sa totoo mag-usap, hindi ko to mga anak. Anak mo to. Kung gaano kita kamahal, mararamdaman mo. Kasi yung dalawa sa anak mo, pinangalan ko sa sarili ko. I could be living in luxury right now because of all the money I earned. Pero I'm not. Why? Kasi inuuna ko yung mga bata. That's how much I love you. I'm sharing your responsibility with you. I'm sharing the responsibility of bringing those kids up for you. Ganyan kita kamahal. Now, if pakikinggan mo sila more than pakikinggan mo ako, then dun tayo nagkakaroon ng problema. You are thinking about what you want to think about when I'm thinking about us and the family. So, kailangan nating maging in line sa isa't isa. Kailangan nating maging parallel. Kailangan nating maging in sync. Kung gusto natin talagang magkaroon tayo ng magandang buhay, kung gusto talaga natin magkaroon tayo ng better future, then you have to stop thinking about everybody else. You think about us. You think about the kids. Nung nag-uusap tayong dalawa kung anong gagawin natin, bakit gusto natin mga ibang bansa, the reason is because of those kids. Dahil sa kanila kaya tayo mangingibang bansa. Hindi natin to ginawa para maglampungan tayo sa ibang bansa. I get your fear, I get your hesitation, I get yung mga negativities mo sa utak mo. I get it. Na baka matempa ko, baka matukso ako, nagigets ko yun. But then again, hindi pa ba sapat yung ginagawa ko para patunayan sa'yo na I am faithful, I am loyal? You need to trust me. Malayo o malapit ang tukso kung kukunin ko. Pero hindi eh. So you have to stop thinking like that. You have to start being mature. Stop being so immature by listening to all those people na wala naman talagang inaambag sa buhay nating dalawa. Sabihin mo yan sa kanya, Jam, once and for all. Kasi lahat tong mga iniisip mo, lahat ng apprehensions mo ngayon, lahat ng stress mo ngayon, alam mo kung saan nanggagaling, Jam? Saan po? Sa partner mo. So sabihin mo sa kanya, you need to stop. We have no problem. Wala tayong problema kung tutuusin. Masaya tayo. We're perfectly working. May ibang pamilya dyan ni isa sa mga magulang walang trabaho. Tayo, 2 tayong nagtatrabaho. May ibang babae dyan naghahanap ng magfa-father sa mga anak niya. Ikaw meron na, ako. So kung iniisip mong may problema tayo, actually wala. Ginagawan mo lang ng problema yung relationship natin. So stop. You look at me, you look at those kids, and then dun ka mag-focus. Ngayon, kapag nakita natin na yung us being apart from those kids is not working, para dun sa main reason kung bakit tayo nandito, which is yung mga bata, maalagaan sila, mabigyan sila ng magandang bukas. Kung nakikita natin it's not working, then one of us should go back. Ganun kasi yung pamilya. Kung nagsasakripisyo tayo, let's make sure na yung dahilan kung bakit tayo nagsasacrifice, nagbe-benefit sa sacrifice na ginagawa natin. So kung hindi, one of us has to go back. And this time around, you need to go back. Why? Kasi sa ating dalawa, baka ikaw yung hindi nakilala ng sarili mong anak. Gets mo ko, Jam? Yes po. I know how much you love those kids. I know how much you love this family. I know how much you treat this family as your own. I know Sila kung na lang po gaano kasi ka, naiiwan kong pamilya. kumbaga, alam ko kung gaano ka responsible for them. So if you want to be the dad for this family, then might as well, dahil immature yung partner mo, decide for the family. Yun yung trabaho ng padre de pamilya.
Siya yung nagbibigay ng Opo. direksyon sa pamilya. So gawin mo yon. Since nagsistep in ka as dad, nagsistep in ka as the father, then be the head of the family. Lead your family in a better future. Kumbaga, i-calibrate mo yung wife mo. Alisin mo sa paligid niya yung mga bagay na hindi dapat niyang pinag-iisipan or pinagtutuunan ng pansin. Para mag-focus lang siya sa pamilya mo. Gets mo ko? Opo. Ngayon, Jam, those kids back home, kung meron silang gustong sabihin sa'yo, Jam, one thing is for sure and one thing I know, gusto nilang magpasalamat for everything you are doing for them, Jam. You are a great person. And you are more than the dad they could ever wish for sa buhay nila. Sabihin man nating lesbian ka, mas lalaki ka pa sa lalaki kumilos, mas lalaki ka pa sa lalaki maging ama. So kung meron silang sasabihin sa iyo, Jam, it's a big and great thank you for everything you're doing for those kids, for everything you are doing for that family. Ngayon, kung meron kang gustong iparating sa mga batang yon na andito sa Pilipinas, na tinitingala ka at nagpapasalamat sa iyo ng paulit-ulit for loving them the way you love them, anong gusto mo sabihin sa mga bata? Sila lang naman po yung yaman ko sa ngayon dahil sila lang yung naging tama para sa akin. Sa lahat ng nawala sa akin, lalo na magulang ko, sila yung pumalit sa katayuan ko na kumbaga kumumpleto. Lalo na nawala din yung anak ko. Namatay yung tunay kong anak. Pero nung nawala yun, akala ko guguna yung mundo ko. Akala ko mababaliw na ako. Pero nung nakilala ko yung partner ko at pinakilala niya sa akin yung mga bata, sobra akong naging positive para sa sarili ko na sila yung gagawin kong tama para sa sarili ko. Pero sana itong ginagawa ko, kaya kami nandito, sinasabi ko yun sa kanila, weekly akong tumatawag sa mga bata. Minsan nga natutuwa na lang ako kasi tuwing tatawag din yung partner ko sa kanila, hinahanap nila ako na, Mami, nasa si Daddy gusto makausap ni Yetit, yung mga anak, yung mga bata, yun, lalo na yung pangatlo. Sobra akong masaya, pero naiiyak ako kasi sa tuwing tatawag ako, sinasabi na lang ng pangatlo ko na Daddy, kumain ka na ba? Parang yun yung namimiss ko na tuwing sasabihin nila sa akin na mas kinakamusta nila ako kaysa ikamusta ko sila. Sobra akong thankful din na dumating sila sa buhay ko. Hindi ko sila iiwan. Kahit yung ganito, magkaroon kami ng problema. Magkaroon kami na sinasabi niyang hiwalay na kami. Pero alam mo, sabi ko sa kanya, para sa atin to, ginagawa ko. Para sa mga bata. Minsan, dumating kami sa punto na wala na. Hiwalay na, wala na talaga. Binlock niya na ako, lahat na ginawa niya. Pero ang akin lang kasi, huwag niya akong alisan ng responsibilidad sa mga bata. Lalo na dun sa dalawa. Kasi para sa akin, kahit hindi naman saan lumabas yung mga bata, anak ko na sila eh. Sila na lang yung natitira kong pamilya. Jam, ganito, no? Before I let you go, before I let you be, before kita pagpahingahin, kumbaga. Jam, there are certain things in this life we cannot own. Kahit anong gawin natin kumbaga, kahit anong gawin nating pilit, kahit anong gawin nating effort, may mga bagay talaga legally that we cannot own. Though, alam ko na yung dalawang bata nakapangalan na sa'yo, pero merong limit to everything. And I just hope, makausap mo siya ng maayos. Ipaintindi mo sa kanya kung ano yung sitwasyon yung dalawa. Alam ko kung gaano mo kamahal yung mga bata at mahal ka din ng mga bata. So, if may doubt sa utak mo na this will push through, if may doubt sa utak mo na malalagpasan nyo to, then hindi nga talaga kayo makakalagpas dito. But if you'll keep on being positive about this one, if you'll keep your hopes up, at sasabihin mo sa sarili mong like every other family, problema lang to. Yung ibang pamilya may pinagdadaanan din ganito. Magkakaiba lang kami ng storya, pero pare-pareho kaming dumadaan sa isang mundo na sinusubok ng problema.
Pero katulad ng ibang pamilya, malalagpasan din namin to. Naintindihan mo ko, Jam? Walang pamilyang hindi sinusubok. Subok lang yan. Papatibay lang kayo ng panahon. So don't you give up. Don't you question your ability to fight. Never even doubt for a moment na kakayanin yung matapos tong problemang to, Jam. Okay? Opo. Maraming Hindi naman po kasi ganun kadali yung trabaho talaga sa ibang bansa. wala Kung namang tutuusin, madali, Jam, eh. pwede lang- Kahit naman kung sa pwede ibang lang bansa, bumalik. kahit dito, Jam, walang madaling trabaho. Stop looking at yourselves as if special yung mga ginagawa ninyo. Sa totoo lang, I'm not attacking you. It's just that I'm telling you it's normal. Walang trabahong madali. Do you think yung Yes trabahong po. ginagawa ko is easy? No, it's not. It's killing me every single day. But I'm okay. I try to be okay. I have hopes na I'll be okay. So just like you, Sobrang I'm just salamat. working hard as well. So, isipin mo na lang, Jam. Mas maganda nang may trabaho kang pinaghihirapan at pinagpapaguran kesa andito ka sa Pinas pero nakanganga ka at walang ginagawa. Gets mo ko? Opo. So maraming salamat, Jam, ha? Sobra Ingat po ka. ako nagpapasalamat sa inyo po. Thank you din, Jam. And mabuhay ka for doing what you do, for being who you are. Mabuhay ka, Jam. Maraming salamat for calling. Okay po. Thank you po. Thank you, Jam.